So what's up no mga ka-beauty, at gagawa tayo ngayon for today's video. Super creamy mushroom chicken. Hop! Okay, simulan na natin. Ngayon na si Pintado o Alakikyam. So ayos tayo ng ano natin gagayatin natin. Siyempre mabagal tayo umilos. Pabilisin natin. Siyempre yun. Dahil sibuyas. So kahit tayo sibuyas. Tapos tayo sa bawang. Susunod naman natin yung patatas. Sunod yung carrot. Gayat-gayatin. Yan. Ganun lang. Tapos yung ano ba yan? Di ko alam. O yan. Salang na tayo. Ito brownie ang tawag dyan. Brownie. So yan. Medyo brown na siya. Susunod naman natin na isaw yung ano patatas sa carrot. Solid. Then ayan, bawang sibuyas. Pwede naman pagsabay tapos lagay mo na ulit yung manok. Then pwede mo yung pinagmarinate, lagay mo ulit. Then tubig. Yan na. So lagyan mo siya ng base naman ng video to margarine yon. Tapos yung naglagay na ako mushroom. Tapos lagyan mo ng pagmamahal. Gataan mo. Charot. Evap yun. Yan. Hayaan mo lang kumulo. Lagyan mo asukal para sa matamis na pagmamahal. At yan. Lagay mo na ang patatas at carrot na pinirito kanina. Yan. Hayaan mo siyang kumulo. Then ano nga ba tawag dito? Cornstarch. Yan. Then lagyan mo ng dahon ng mangga. Joke lang. Ano yan? Kincha yan. Then tara na. Kain na tayo. Whoop! Hindi natapos na. Yan. Konting sandok tayo. So, whoop. Unang kagat. Thank you Lord. Sarap. Heart pa yan. Solid, diba? Hanggang sa susunod mga bata. So hello, at para naman sa mga gustong gumaya, yung manok meron na yung patis at saka nor liquid seasoning, patatas, carrot, sibuyas, bawang, cornstarch, evap, mushroom, at pati kinchay. Yan. Yun lang. At hanggang sa muli mga kaibigan. Sa main video. Bye bye. At muli, maraming salamat. Thank you Lord.